Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na Ama natin at sa Panginoong Heso Kristo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Tayo po ay nasa ng panahon ng Kwaresma at gayon din nakikiisa sa ating banal na misa ang samahan ng sama-sama balangay ng mga deboto sa kanilang ikasyam na taong anibersaryo bilang mga deboto. Upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa mga pangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay maibigin at butihin sa tanan. Itinuturo mo na ang lunas sa kasalanan ay nasa kusang pagpapakasakit, pagdalangin at pagmamalasakit. Tunghayan mo ang aming pag-amin sa nagawang pagsuway upang sa pagpapatira pa ng aming budhi sa iyong harap, kami lagi mong maibangon dahil sa iyong pag-ibig na tapat. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo na po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Eksodo. Noong mga araw na iyon, si Moises ay nag-aalaga sa kawan ng biyanan niyang si Jethro. Minsan, itinaboy niya ang kawan pabagtas sa disyerto at nakarating siya sa Horeb, sa bundok ng Diyos. Doon, ang anghel ng Panginoon ay nagpakita sa kanya. Parang ningas sa gitna ng isang mababang punong kahoy. Kitang-kita ni Moises na naglilihab ito, ngunit hindi nasusunog. Kaya't nasabi niya sa kanyang sarili, "Kataka-taka ito. Tignan ko ngang mabuti kung bakit di nasusunog, gayon naglilihab." Nang lalapit na si Moises, tinawag siya ng Panginoon buhat sa naglilihab na punong kahoy. "Moises, Moises, ano po iyon?" sagot niya. Sinabi ng Diyos, "Huwag kang lumapit, hubarin mo ang iyong sandalyas, sapagkat banal ang dakong kinatatayuan mo. Ako ang Diyos ng iyong mga magulang, nira Abraham, Isaak at Jacob." Tinakpan ni Moises ang kanyang muka, pagkat natatakot siyang tumingin sa Diyos. Sinabi sa kanya ng Panginoon,
Nakita kong labis na pinahihirapan ng mga Ehipsyo ang aking bayan. Alam kong hirap nilang tinitiis at narinig ko rin ang kanilang mga daing. Kaya, bumaba ako upang siya'y iligtas. Ialis sa Ehipto at ihatid sa lupaing mayaman, malawak at sagana sa lahat ng bagay. Sinabi ni Moises, pupunta ako sa Israelita at sasabihin sa kanilang, ako'y sinugo ng Diyos, ng aming ninuno. Ngunit ano po ang sasabihin ko kung itanong nila kung sino ang nagsugo sa akin? Sinabi ng Diyos, ako'y si ako nga. Sabihin mong sinugo ka ni ako nga, ng Panginoon, ng Diyos, ng inyong mga ninuno, ng Diyos nila Abraham, Isaac at Jacob. At ito rin ang pangalang itatawag nila sa akin magpakailanman. Ito rin ang nagpaalala sa akin ng lahat ng saling lahi. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Panginooy papurihan, purihin mo kaluluwa. Ang pangalan niya'y banal, purihin mo sa tuwina. Ikaw, ang aking kaluluwa. Ang Diyos ay papurihan at huwag mong lilimutin yaong kanyang kabutihan. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang lahat kong kasalanan, siya ang magpapatawad. At anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Sa bingit ng kamatayan, ako'y iniligtas. At ipinagpapala ako sa pag-ibig niya at habag. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Panginooy humahatol ang gawad niya'y katarungan. Natatamo ng inapi ang kanilang karapatan. Ang balangkas niya'y utos kay Moises ibinilin. Ang kahangahangang gaway na saksihan ng Israel. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Kay ganda ng kalooban, mahabaging itong Diyos. Kung magalit ay banayad, kung umibig na may lubos. Ang agwat ng lupa't langit, sukatin may hindi kaya. Gayon ang pag-ibig ng Diyos sa may takot sa Kanya. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Corinto. Mga kapatid, ibig kong malaman ninyo ang nangyari sa ating mga ninuno na sumunod kay Moises. Silang lahat ay naliliman ng ulap sa kanilang paglalakbay at tumawid sa dagat na pula. Sa gayon, nabinyagan silang lahat sa ulap at sa dagat bilang tagasunod ni Moises. Kumain silang lahat ng iisang pagkaing espiritual at uminom din ng iisang inuming espiritual mula sa batong espiritual na sumusubaybay sa kanila. At ang batong iyon ay si Kristo. Gayunman, hindi kinalugda ng Diyos ang marami sa kanila, kaya't nagkalat sa ilang ang kanilang mga buto. Ang mga nangyaring ito'y babala sa atin upang huwag tayong magnasa ng mga masasamang bagay
gaya ng ginawa nila. Huwag din tayong magreklamo tulad ng ilan sa kanila, kaya't nilipol sila ng anghel na mamumuksa. Nangyari ito sa kanila bilang babala sa iba at nasulat upang turuan tayong mga inabot ng huling panahon. Kaya nga, mag-ingat ang sinumang nag-aakalang siya'y nakatayo, baka siya mabuwal. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Dumating noon ang ilang tao at ibinalita kay Jesus na ipinapatay ni Pilato ang ilang Galileo, samantalang ang mga ito'y naghahandog sa Diyos. Sinabi niya sa kanila, akala ba ninyo higit na makasalanan ang mga Galileyong ito kaysa ibang mga taga-Galileya dahil sa gayon ang sinapit nila? Hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag hindi ninyo pinagsisihan at tinalikdan ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat. At ang 18 namatay nang mabagsakan ng tore sa Siloe, sa akala ba ninyo'y higit silang makasalanan kaysa ibang naninirahan sa Jerusalem? Hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag hindi ninyo pinagsisihan at tinalikdan ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat. Sinabi sa kanila ni Jesus ang talinghagang ito. May isang tao na may puno ng igos sa kanyang ubasan. Minsan, tiningnan niya kung may bunga ito. Ngunit wala siyang nakita. Kaya't sinabi niya sa tagapag-alaga ng ubasan, 3 taon na akong pumaparito at naghahanap ng bunga sa punong ito. Ngunit wala akong makita. Putulin mo na. Nakasisikip lang yan. Ngunit sumagot ang tagapag-alaga, huwag po muna nating putulin sa taong ito. Huhukayan ko ang palibot at lalagyan ng pataba. Kung mamunga po ito sa darating na taon, mabuti. Ngunit kung hindi, putulin na natin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Isang sa inyong lahat.
Tayo po ay nasa ng panahon ng Kwaresma. Sa 40 araw ng panahon ng Kwaresma, mayroon pong 5 linggo tayong sasamahan at gagabayan ng ating liturhiya upang mas makapasok tayo sa atin pong pagdiriwang ng pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng Poong Jesus Nazareno. Nasa 3rd linggo na tayo. Noong unang linggo, tayo po ay dinala sa isang ilang, sa isang disyerto upang maipaunawa sa atin na totoo ang demonyo, totoo ang manunukso, totoo yung pinagdaraanan nating mga tukso na nangyayari at nararanasan ay kayang-kaya din natin pagtagumpayan. Yung tukso, nandiyan lang yan. Pero ikaw ang magdidesisyon kung papatulan mo ba ang panunukso sa iyo o lalayo ka o palalayuin mo siya. Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, kaya mo yan. Problema lang, di ba, no? Ayaw na nating lumayo sa tukso. Gusto natin makipaglaro sa tukso. Yun ang problema. Pero kung sakasakaling gusto mong makayanan, mapagtagumpayan ang tukso, makinig ka kay Jesus. Kasi kinaya ni Jesus, di ba, sabi, yung anumang panunukso ng demonyo kay Jesus, napagtagumpayan ito ni Jesus. At sinasabi ni Jesus, kaya mong pagtagumpayan, kaya mong maiwasan, kaya mong hindi bumigay sa tukso. Sabihin niyo nga ulit sa katabi ninyo, huwag mo kong tuksohin ha. Kasi yung mga tukso naman eh, kung sino yung kaklose mo, sino yung kabarkada mo, sino yung katabi mo, yan ang nagiging tukso. Yan yung ginagamit ng demonyo para tuksohin ka. Yan. Kaya dapat alerto ha, alerto. Kapag medyo alam mong dinidemonyo na yan, eh sabihin mo na agad, sa ngalan ng Poong Nazareno, lumayas ka, Satanas. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, lumayas ka, Satanas. Hindi naman kasi talaga yan, no? Kaya nga naiintindihan natin kapag nagkamali ang isang tao, alam natin na hindi naman niya talaga gusto yan eh. Tinukso lang yan, naging weak lang, naging mahina lang. Huwag mo isasara yung iyong pintuan na masamang tao yan. Hindi masamang tao yan. Sadyang natukso lang yan. Yan. Malinaw ba? Okay. Nung 2nd linggo, ang paanyaya naman sa atin, medyo dagdagan naman natin yung oras sa pagdarasal. Huwag lang kapag linggo, huwag lang kapag magsisimba, kundi mas maraming oras o sa bawat sandali ng ating buhay, dapat lagi tayong nakikipag-usap sa Diyos. Kasi pinakita nung nakaraang linggo, di ba nagdarasal si Jesus doon sa bundok, no? Habang nagdarasal siya, nagbago ang kanyang itsura, nagbago ang kanyang anyo, naging puting-puti. So, sa pagdarasal natin, sinasabi sa atin ni Jesus, pupwede tayong mabago. Sabihin nyo nga ulit sa katabi ninyo, kaya mong magbago. Sige. Kaya naman. Kasi walang imposible sa kapangyarihan ng panalangin. Huwag mong mamaliitin yung panalangin. Yung wala yung magagawa, yung pag sinabi may problema ka, halika magdasal tayo, hey, tantanan mo nga ako niyan. Huwag na huwag mong tatanggihan kapag may nagsabi sa iyong magdasal ka. Ganyan ka powerful
yung panalangin. Malinaw po ba? Ngayon, pangatlong linggo na ha. Nakakatatlong linggo na tayo. At sana patuloy pa rin natin isaisip, isapuso itong mga mensahe na ibinibigay sa atin ng Poong Nazareno. Kasi sa linggong ito, ito yung isa sa mga sumasagot sa mga tanong natin o sa maling pag-iisip o pananaw natin na ang Diyos mapagparusa. Na kapag may nangyayaring hindi maganda sa atin, may nangyayaring hindi maganda sa kakilala mo, ang sinasabi natin, pinaparusahan tayo ng Diyos. Kung gano'n ang pananaw mo, mali. Mali ang iniisip mo sa Diyos. Hindi mapagparusa ang Diyos. Kahit ano pang nagawa mong kasalanan, hindi kanyan parurusahan. So kung ano yung hindi magagandang nangyayari sa atin, wag na wag mong isisisi o idadamay pa ang Diyos na sinasabi natin, pare, pinaparusahan ka na ng Diyos, kaya magbago ka na. Yung may mga ganong linyahan, wag mo nang idawit ang Diyos. Okay na sana eh. Pero yung sabihin mong, idamay mo ang Diyos at isisi mo pa sa Diyos, parang hindi yata tama. Kaya di ba sabi ni Jesus, ikinokorek niya yung mga tao doon. Akala ba ninyo, yung mga pinapatay ni Pilato, akala ba ninyo, higit silang makasalanan kaya nangyari yon? Yung mga nahulugan ng tore, akala ba ninyo, higit silang makasalanan kaysa sa inyo? Pero ang sabi niya din, pero kapag hindi ka nagsisi, hindi nyo tinalikdan ang inyong mga kasalanan, pag sinabi kasing kasalanan, mga maling ginagawa, mga labag sa utos ng Diyos. So pag hindi natin pinagsisihan at binago, ang sabi ni Jesus, mapapahamak din kayo. Malinaw ba? Mapapahamak kayo. So, yung pinoproblema mo ngayon, yung problema mo ngayon, hindi yan gawa ng Diyos. Gawa natin yan. Dahil sa mga desisyon natin. Kaya ka napapahamak, kaya tayo napapahamak dahil hindi natin sinusunod yung kagustuhan ng Diyos. Pero hindi, tandaan mo po ha, hindi dahil sa, kaya, paano ba? Hindi dahil hindi mo sinunod ang Diyos, kaya pinaparusahan ka ng Diyos. Malina ba? Hindi dahil sa Diyos yun, dahil sa iyong pagsuway. Yung consequence, yung resulta ng ginawa mo. Sinong nagsabing mag-isabong ka? Naka-lockdown na nga eh. Diba no? Naka-lockdown na. Pwede na sanang, wow, walang pupunta ng karera, walang pupunta ng kasino, walang magsusugal kasi lockdown. Pero nakagawa ng paraan paano magsugal online. Kaya kahit sabong, online. Sinong nagsabing tumaya ka? Di ba ikaw? Hanggang sa 10 piso, 100, 200, 1,000, lumalaki ng lumalaki ang natatalo sa iyo. Ngayon, lugi ka na, bagsak ka na. Tapos sasabihin mo, pinaparusahan ako ng Diyos.
O kaya sasabihin mo, pinahihirapan ako ng Diyos. Sinong nagsabi sa iyo na i-entertain mo yung mga nakikipag-chat sa iyo? Ha? Sinagot mo eh. Nakipagsagutan ka. Hindi ka naman na dapat nagko-comment. Comment ka ng comment. Isa ka sa mga mema. Hanggang sa nag-away-away, namumblema na kayo ngayon. Tapos sasabihin mo, pinaparusahan ako ng Diyos. Pinababayaan ako ng Diyos. Sino nagsabing pumatol ka sa may asawa na? Na ngayon, nagkakasira-sira ang iyong pamilya, yung mga anak mo, nagkakawata-kwata. Tapos sasabihin mo, parusa ito ng Diyos. Gising. Ang kagandahan po, kahit na tayo po ay lumalayo sa Diyos, sumusuway sa Diyos, laging nandyan ang Poong Nazareno para iparamdam pa rin yung kanyang pagmamahal. Kahit na isisi mo sa kanya, ibabalik pa rin niya sa atin yung pagmamahal niya. Kaya kung sakasakali po, kung ikaw ay medyo may nararanasan, may nararamdaman, may masakit na karamdaman, malubhang karamdaman, hindi yan parusa ng Diyos. At sana sa pamamagitan niyan, mas maramdaman mo ang kanyang pagmamahal dahil sa kabila ng gusot na pinasok mo, problemang pinasok mo, binibigyan ka pa rin ng Diyos ng pagkakataon. Magpasalamat ka sa Diyos kasi buhay ka pa. Pupwede naman kasing wala ka na sa mundong ito. Pupwede naman kasing ngayon mamatay ka na. Kahapon o bukas, mamatay ka na. Pero hindi. Kasi ang sabi ni Jesus, wag muna, bigyan pa natin ng pagkakataon. Eh gusto na nga, di ba, sa kwento, gusto nang putulin. Itong grupo ng mga deboto dito, yung sama-sama, tayo nga kayo sama-sama. Yan, yung mga kalalakihan, no? Mukhang manginginom. Yan. Palakpakan nga po natin ang mga sama-samang ito. Marami po dyan mga bombero, no? Mga volunteer na bombero na nagdedebosyon sa Poong Nazareno. Pero ito ipapaalala ko sa inyo, hindi pwedeng magdiriwang lang tayo taon-taon ng anibersaryo. Sasabihin, ikasyam na taon na namin, may puwersa kami. Ang hinahanap ng Poong Nazareno, yung bunga. Okay? Magpapatuloy pa kayo. Bibilang pa ng ilang taon dahil sa kabutihan ng Diyos na binibigyan pa rin kayo ng pagkakataon. Huwag muna natin putulin ngayon sa susunod na taon. Nakakailang susunod na taon na ang ibinibigay sa ating lahat. Para lang kahit papano mabigyan tayo ng chance na i-redeem yung sarili mo, iangat mo ulit ang dignidad mo, itama mo ang iyong mga nagawa. Yun ang kabutihan ng Diyos. Kung nagloko ka, binibigyan ka ng pagkakataon ng Nazareno ngayon. Kung nag-adik-adik ka, binibigyan ka ng pagkakataon, i-rehab mo ang sarili mo. Huwag na huwag mong hahayaan na talagang lubusan kang malugmok. Kasi ang Diyos hindi nauubusan na magbigay ng pagkakataon sa atin. Sukuan ka na ng tao, kahit sinukuan ka na ng lahat, ang Poong Nazareno, hinding-hindi ka susukuan. Pero kailangan mong tanggapin yung iniaalok niyang pagmamahal na matutumbasan natin sa pamamagitan ng
pagsisisi at pagtalikod sa ating mga kasalanan. Amen? Magsitayo po ang lahat. Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, nalulukluk sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mapagpatawad naming Ama, batid mo ang aming mga kahinaan, kakulangan at mga pangangailangan. Sa iyong mahabaging pagkalinga, kami nananalig at nagsusumamo. Ang ating pong itutugon, Ama, aming sandigan, dinggin mo kami. Ama, aming sandigan, dinggin mo kami. Maging halimbawa nawa ang mga pinuno ng simbahan ng tunay na pagsisisi at pamumuhay na naaayon sa kalooban mo. Mo, Ama, manalangin tayo. Ama, aming sandigan, dinggin mo kami. Magsikap nawa ang aming pamayanan na magtulungan tungo sa ikabubuti ng lahat. Iwasan nawa namin ang pagpuna sa dungis at kapintasan ng aming kapwa. Manalangin tayo. Ama, aming sandigan, dinggin mo kami. Magbunga nawa ang mga kaloob ng Espiritu Santo, pagsisi, katarungan at pag-ibig. Sa lahat ng tatanggap ng sakramento ng binyag, manalangin tayo. Ama, aming sandigan, dinggin mo kami. Pangalagaan mo, O Diyos, ang mga kapatid naming frontliners at yung mga mayroong mga delikadong trabaho, partikular ang mga nangangalaga sa kapayapaan at kaayusan ng pamayanan, manalangin tayo. Ama, aming sandigan, dinggin mo kami. Idalag din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya. Ganon din ang lahat ng mga misang pasasalamat, special na intensyon at mga kaluluwa na iniling na ipagdasal sa misang ito. Ganon din ang kapayapaan para sa Ukraine at Russia na mas maging maayos ang kanilang mga pag-uusap para sa kapakanan ng higit na nakararami. Ang lahat ng ito inihiling namin sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Pagsunod sa utos mo, nalulugod akong lapis. Di masukat ang galak ko.
ikat aking iniibig. Sa'yo, Ama, aming handog ang tinapay at alak na ito, handog ng iyong bayang sumasamot. Humihingi ng patawad mo. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo, mga kapatid, upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang aming paghahain upang ang mga kasalanan naming inihingi ng kapatawaran sa iyo ay matutuhan din naming ipatawad sa kapwa-tao sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa pagbabakasakali mong kami bubuti, isinugo mo sa Jesucristo upang pangunahan kami. Bilang pagsunod sa iyong atas na bigay, ipinahayag ng iyong anak ang iyong kalooban na ang mga apit-dukha ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihahandog ang pagkakataong aming maisaloob ang kanyang ganap at kusang paglilingkod upang sa iyo'y lagi kaming makasunod. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawin ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga buong, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. O manaming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Ngayon din naman, nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagan at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Magsitayo po ang lahat.
Ipagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang San Jose. Kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Buong kababang loob tayong tumawag sa ating Panginoon ng Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin sa Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigahan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagalo mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Katawan ni Kristo. Amen. Anumang tagal ng gabi, kasama mo ako. Di mo man tanto, narito ako. Ito ay kakayanin mo. Kapit ng gabing kulimlim, naririto ako. Papawiin ko ang lumbay mo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pakikinabang namin sa iyong banal na piging, pinagsalu-saluhan namin ang bigay mong pagkain. Ang ginaganap namin ngayon sa pagdiriwang ay lubos na wang mangyari sa gawain namin araw-araw sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tayo para sa pagbabasbas. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihiyag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw.
Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan at lahat ng mga may karamdaman. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyariang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Mayo kayong taglayang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.